Good morning, Opay. Uy! Ano? Gutom ka na rin? Mga kasinag, good morning! Magbabahog kami ng baboy ni Mrs. Isang pinagpalang araw po sa ating lahat ngayon, mga kasinag. Hi! Mag-aalas 9 na. Ngayon pala kayo magbabahog ng baboy. Itong alaga kasi namin baboy, mga kasinag, si Mrs. talaga nagbabahog. Gusto niya kasi siyang magbahog ng baboy namin. Parang mas hiyang sa kanya, mga kasinag, ang pag-alaga ng baboy kaysa sa akin. Kung sa kanya, parang palaki yung baboy, sa akin paliit. Kaya siyang nagbabahog ng baboy namin. Ang ginagawa ko lang, ano lang ako ng tubig. Ako lang nagbubuhat ng tubig. Kagaya niyan, hindi naman gaanong marumi yung walis-walis ng kaunti, ganyan lang. Ayan na, mga kasinag, binabahog na ni Mrs. ang aming alagang baboy. Ayan. Kain lang, kain. Tapos ito pa yung isa. Ayan. Yung isa na yun, mga kasinag, nasa kabila na yun. Ano yan, kay Camille Bean. Pang ano yan, pang pesta. April 26, 27, mga kasinag, ang pista dito sa aming sityo. Sityo lang ito, pero may pista ito, mga kasinag. Yan. Kain lang, kain. Magpalaki kayo. Lalo ka na. Paano talalo ka na? Palaki ka rin. Hindi naman tayo, mga kasinag, sa kabila magbabahog. At ililipat ko pati yung alaga nating kambing. Alin na dalhin ko? Madala nga pala ako ng tubig. Ayan, madala ako ng tubig. Okay. Madala tayo pala ng tubig. Wala na yung alaga nating kambing. Ano? Good morning. Ikaw din. Good morning. Good morning, good morning. Opay. Opay. Good morning, Opay. Gutom na kayo? Mehe, oy. Uy. Ano? Gutom ka na rin? Gutom na, mga alaga ko, mga kasinag. Gutom na. Pati itong kambing. Si Magayon kasi, mga kasinag, wala pa tayong time para mabisita siya. Medyo malay-lay din kayo, hindi pagdalhan ko nun. Kaya susunod pag may oras na puntahan natin si Magayon. Dito natin itatali ito. Tali natin dito. Kahapon sa ko tali doon. Ngayon ay dito naman. Sipag talaga ng misis ko, mga kasinag. Ganyan dapat talaga, mga kasinag, sa kulungan ng baboy. Dapat laging malinis. Wawalisan talaga. Sa susunod, mga kasinag, pag nakalog-log tayo, bibili lang ako ng pang-spray. Yung pang-spray dito, para hindi napapasok si misis sa loob, i-sprayhan na lang. Lagyan lang natin ang linya ng kuryente. Ayun. Para spray na lang ng spray. Dahil ikaw ay tapos ng linisan at paliguan, kain. Ako ngitig pahuri. Ikaw man, Toki. Ito, mga kasinag, barako yan. Gagawin namin yan na barako. Ayan. Tayo. Ang tanda mo naman ilagang ano ni Upay, Opay. Dito ka naman, Opay. Ilang buwan na ito si Upay?
Tulong yan. 3 buwan na ito ngayon mga kasinag si Upay. Tulo ano, pero ito 60 higit na yan. Estimate ko. Abo pa hindi basta ang kanin. Ito, ilang buwan na ito si Toki? Wala pa yung 1 buwan to ano, wala pa yung 1 buwan to mga kasinag ka. Ano lang yan, kawawalay lang yan eh. Ito ang meron na. Ito, magtutulo. Magkatlo ano? Lampas pa lang yun. Lampas mo lang dalawa. Madalot kalahati yata itong mga kasinag. Kasama yung nandun sa kabila na dalawa kapatid niya yun eh. Dati kasi mga kasinag, yung dalawa doon, kasama nito. Ngayon, ihiniwalay namin kasi plano nga namin na inahinin to. Pero inoobserbahan pa namin. Gawin namin inahin tong isa na ito. Ito. Tapos na tayo magbahog ng baboy mga kasinag. Mag-aalmusal na lang tayo bago tayo mag-arangkada papunta sa bayan ang Seruma. Wala tayo naiwan. Ayun. Saan na mag-reduce wallet ko? Pitoy! Ayun si Pitoy. Doon dumaan si Pitoy. Daan na naman tayo mga kasinag sa mahirap na daanan at putikan. May tunok pati yan. Wala, talion ko. Grabing tinik yan mga kasinag. Yung hinarang na yan oh. Puro tinik yan. Pilahin mo doon pataas. Kaya mo? Tindangan, ikan. Yung dahon ang hawakan mo dahon. Baka mapiti ka. Puro tinik pa naman yan. Rico. Pati dahon may tunok. Oo. Dahil kumana? Ini ko tao maputol. Wala man tayo paputol. Now. Igilid mo na lang araw mo kaya no. Puro tinik pa naman. Kung may pala pa ako ta. Ganyan.
matindi na talagang daanan dito sa amin mga kasinag. So, ito medyo tiyambakan oh. Yan oh. Pero ini yan. Okay. Ay, salamat sa mahal na Panginoon. Malapar tayo dyan sa unahan. Grabe. Kaya yan. Kaya yan, nung nakaraan nga ni. Ang lakas sa tubig mga kasinag oh. Sa gilid. Kalapos ka sa gilid, may parikada. Punuin mong bahayan mga kasinag oh. Grabe. Oh. Nakikita niyo yan? Hindi na mga kasinag kasi ang lakas ng ulan. Saka pati tubig dito galing bundok yan. Kaya napakalakas oh. O yan pa oh. Pero ito naman mga kasinag, ang bagsak niyan sa dagat. Kaya ganyan ang itsura ng ano na yan, ang tubig na yan. Kala nyo mga alon. Batuhan yan mga kasinag. Ang lalaki ng bato niyan. Tara na. Uwi na tayo mga kasinag. Grabe ano? Paano pa yan? Pataas pa. Mareho nakagit pa kita. Dadaan naman tayo mga kasinag sa putikan. Daanan naman natin itong putikan na to. Tingnan nyo naman. Grabe. Oh my. Walang yan.
Mga kasinag. Alas ikaw daanan to. Saan naman tayo dadaan? Alap lang, maayos ang tukaw. Ah. Alap lang. Oh, yun na. Mga kasinag. Nalampasan pa natin yun. Pero mga kasinag, nalampasan natin. Pero meron pa dito sa unahan. Magayon na magalugod sa panahon yun. Ano?